For today's video for my content, coming to Kami sa QC Circle December 25th. Kara hanapin yung yumuusap, Donna Padkain. Pro nag-ikot muna kami. Actually, di naman talaga nag-ikot. Hindi lang talaga naman mahanap yung Padkain na pinunta naman. And napag-isip ko mag-video total wala naman na akong upload. So habang naglalakad, nag-video natin. Pero napapansin ko kanina pa, kami naglalakad pero wala pa. Kahit isang star akong nakikita. Beauty na lang may natama kaming, umilo kaya agad naman nilapitan. Hanap! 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 At hanap! Dito naman napagtanto na sumuko na kasi kanina pa kami naglalakad. Nahanap naman kaso wala na yubos na yung yumusak na yan. Nag-inventory na si Kuya kaya na pag-desisyonin naman yumuwi na. Pagoda kang alam lang naman di na kami papunta kasi isang oras din yung nilakad naman Jay. Sa daming tao, hindi na angga kami nagtu sa rides kasi sa ikot palang yubos na pasensya este oras ko. Just go di kami na-inform sardinas para mangier sa minlata na lang kulit. Nawala talaga kinain namin peg-akit sa hagdan. Dito na lang pagod na.